So guys, it's the same day naman pero part 2 for today. So lilinisan ko muna yung ESI natin. Tapos palitan natin ng door handle tsaka yung ibang panloob. Palitan natin. Siguro yun lang muna. Door handle, dalawang front, tapos interior. So car wash muna tayo. Guys, first car wash. Time lapse muna. So finally guys, tapos na. Ayan. Isa tayo. So next natin, palitan na lang natin to. Pati yung sa kabila. Kasi hindi gumagana. Ayun lang. So kailangan natin tanggalin to. Ayan, yan. Tapos palitan na natin. So guys, ito kailangan tanggalin. Tapos siguro ito. Tapos dito ito. Yan. O tanggalin muna natin. 3 bolt lang siguro yan. So wala na. So yan guys, natanggal ko na. Napakadumi. So yan kailangan nyo tanggalin. Pati yung bolt dun sa kabila. Kailangan nyo tanggalin yung bolt na to, saka yung bolt na to sa kabila. So ayan, hindi makita. Kaya pala tatanggal na siya. Ayun na, nalaglag kasi putol na pala. So palitan na natin. So yan guys, isa pa yan. Tutulak mo lang siguro paloob yan. So yun guys, natanggal ko na. So meron bakal dito, nakaipit dito sa susian. Natanggalin mo lang. Tapos ito, itong isa, yan, ito mismo, nakalagay siya dyan. Tulak mo lang dito. Ayun guys, kabit na natin tong bago. So ito yung sinasabi ko guys, tatanggalin muna. Siguro pwede na to diretso at dito. Ayan. Ay, pwede na nga pala. Pwede na nga, guys. So ito yung next. Tusok mo lang. So ito pa pala guys, di ko pa natanggal yung naputol. Kailangan niya lumagpas. Okay na. So ito pa pala, kailangan tanggalin.
So yun guys, tapos ko na ilagay. Yan. Dalawang nut. Yan, tsaka dito. Makita. Yan, tsaka ito. So try na natin. So yan siya guys. Okay, perfect. Yan guys, nabalik ko na lahat. Yan, okay naman. Okay na siya sa labas. Okay din yung fitment niya. Okay din. Ito lang sa ilalim. Nakaangat pero sa taas. Titignan nyo. Sobrang ayos. So guys, ito na. Fitment pretty weak. Walang justice sa camera pero very nice. Very nice siya guys. Okay. Napakaayos. So balik na ulit natin. Nandito na rin tayo. Halitan na rin natin to. Ayan, nakatak lang ng pataas. Ayan. Ay, nabasag. Kabila din. Okay. Ayan. Basag. Throw away. Yun guys, see the difference. Sobrang laki ng pinagbago. Tapos dito din. Sobrang laki ng pinagbago kahit lang ang pinalitan. Sarap guys. Hagod ako. So far so good naman. Okay na okay yung yan. Passenger side. Okay na okay. Walang problema. Smooth na smooth. At sa driver side. O yan siya. O yan. Driver side. Smooth na smooth. So yun lang guys. Don't forget to like, comment, and subscribe. Hot Edge TV out.